Welcome to my YouTube channel. I'm your Mommy Abby. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano masaktan. Paano mag-edit ng or basic steps. Paano mag-edit ng mga videos gamit lang ang inyong mobile phones. Sa Play Store, type natin ang Kinemaster. Kinemaster po ang gamit ko kasi dito ako mas nadadalian. Then, open natin. Ayan. Open natin. Once na nandito na tayo sa Kinemaster, ito yung lalabas. So, itong mga to, ito yung mga previews na video na na-edit ko na. So, nandyan lang siya. Pwede mong balikan kung gusto mo ulit i-edit, i-re-edit. So, dahil bago ang ating gagawin, dito tayo sa plus sign. Pindutin lang, select ratio ka dito. Kung anong type mo. Usually, ang ginagamit ko ay ang 16:9 na ratio. So, andito na tayo. Ito na tayo. So, syempre, pag i-edit, kailangan hanapin natin yung video na gusto nating i-edit. Tap lang natin yung media. At mamili tayo ng video na gusto nating i-edit. Like for example, yung sa akin ay ito. Select mo lang. Tap mo yung check para mag-return siya sa editing menu. Ayan na siya. Ayan yung video natin. Kung gusto mong bawasan yung video mo, tap mo lang ganyan. Tap mo lang dito sa baba. Tapos, i-adjust mo lang pabalik. Kung gusto mo dito sa unahan bawasan, i-adjust mo lang din papunta dun sa left. Ayan. Ganun lang. So, syempre, sa isang video, maganda yung meron kang intro. Lalo na sa YouTube channel na video na i-upload mo. So, kailangan may intro tayo. So, paano maglagay ng intro? So, dito lang yan. Ulit sa media. Type mo lang video. Ito, tap mo yung background. Meron ng background dito si Kinemaster na magagamit mo for free. Kung ayaw mo naman yung mga ito, kung wala kang type dito, pwede mo naman mag-download sa Google. At yun yung gamitin mo. So, try natin ito. Sample ito. Ayan. Yan na siya. Tap mo lang ulit yung check para bumalik siya dito. At mag-effect yung pinili mo. So, sa intro, kailangan natin ng syempre, kailangan ng may mababasa or makikita. Kunwari, okay, tap natin yung layer. Kung gusto mong text, ayan yung text. Kung gusto mo naman picture, pindutin mo yung media. So, pindutin natin yung text. Tap ka ng kung ano mong ilagay. Gusto mong ilagay. Welcome to my channel. Ayan. Ayan na siya. Na-adjust siya. I-hold mo lang siya. Tapos, i-move mo. Namili ka kung ano gusto mo palaki. Kung gano gusto mo kalaki. Tapos, kung gusto mo na baguhin yung font style, punta lang tayo dito sa A. Letter A. Ito na. Lalabas na dyan yung mga nakasave na font style. Ipili ka lang kung anong gusto mo dyan.
Nga pala guys, sa unang download nyo ng Kinemaster sa Google app ay yung mga font style niya ay limited lang. So, kailangan mo siyang i-download sa dito. Ayan, sa store. Ayan. Kailangan mo siyang i-download dyan. Kung ano yung mga gusto mo dyan, download mo lang. Kung ano ito, ayan, na-install ko na pala siya. So, i-download mo lang din. Ayan, install ko na din. I-download mo lang din yung mga yan. Yung iba, may ibang mga features ang Kinemaster na na-avail lang ng premium account. Sa next video ko, ay ituturo ko sa inyo yung paano mag-download ng Kinemaster na walang watermark at paano ma-avail yung mga premium accounts na features niya. So, ayan. Baguhin natin yung ating font. Ayan, ito na rin sa akin. Pili ko. Kung gusto mo naman baguhin yung color, dito lang sa white circle dito sa gilid. Yun lang yun. Mamili ka ng color na gusto mo. Ayan, green. Kung gusto mo yung artihan yung font mo, meron din dito sa baba. Kung gusto mo may outline, ayan, mamili ka lang din ng color niya. Kung gusto mo may glow, ayan, dito mo siya ma-adjust kung gaano siya nag-a-affect. Gusto mo may shadow, ayan, ayan ang shadow, ayan siya. Kung gusto mo din yung lagyan ng animation, ito, in animation. Pili ka na kung anong mga type mo dyan. Okay. Kung, ayan, may text na, diba? Kung gusto mo dagdagan ng picture, pwede rin naman. Punta lang tayo sa layer ulit, sa media, and maghanap ka ng gusto mo ilagay na picture. Kunwari, ito sa akin. Ayan. Ayan. Sa mga susunod kong video pa, ituturo ko din sa inyo kung paano mag-erase ng mga background na picture. Katulad nito. Namumove din yung picture kung saan mo gusto punta. Ayan. Okay na siya dyan. So, tap mo ulit yung check para mag-effect at bumalik sa editing menu. So, ito na siya. Ayan. Pala, ito yung ginawa ko guys. Kasi kapag nakaganyan siya, ibig sabihin hanggang dito sa video na yan, sa nakatapat dito, hanggang dyan siya nag-e-effect. Like, tingnan nyo, meron dyan. So, kung gusto nyo, kung dito lang sa background na to, na intro nyo, i-adjust nyo lang pabalik. Ayan. Pwede nyo adjust nyo pabalik. Ayan. So, try natin i-play para makita natin kung ano yung ating na-edit. Kung gusto nyo naman lagyan din ng animation nyo o yung picture, pwede din naman. I-tap nyo lang yung picture and in animation kung ano yung gusto nyo ilagay. Namili lang kayo kung ano yung type nyo dyan. Madami kayong pagpipilian. And then, tap nyo lang ulit yung check para mag-effect. Play natin ulit. Ayan. Okay na siya. Sa intro, syempre, mas maganda din kung may music, background music. So, paano maglagay ng background music? Dito lang tayo sa audio. Pili ka lang ng gusto mong background music na
nakasave. Pwede nakasave sa phone mo dito sa song. Pwede rin naman yung build nakalagay sa apps na Kinemaster. Pero sabi ko nga, download nyo pa. Ngayon, ito. Tapos, kung yun ang gusto mo, tap mo lang yung plus sign para pumunta siya doon. Ayan. So, tap natin check. Try natin siyang i-play ulit. Ayan. Ayan. Kung gusto nyo naman ulit, sabi sa intro lang yung may music na gano'n. So, tap nyo lang ulit yung music dito sa baba. Tsaka i-trap or i-drag nyo pabalik. At itapat nyo lang kung hanggang saan nyo gusto itapat. Yan. Hanggang dyan lang siya natin. Kaya ulit natin. So, ayun na. Hanggang dyan lang siya. Sa audio mo, kung gusto nyo yung medyo hindi ganun kalakas, ito din siya. Meron siyang settings dito. Pwede mo siyang i-adjust dyan kung gaano kalakas lang ang gusto mo. So, ayan. Pitch, left, right. Ayan. Tapos, itap mo lang i-check kung okay na. Ayan na. Okay na. Yun lang guys. Napaka-simple, diba? May intro ka na. Ito naman guys, itong square na to, ito yung transition effect. Pwede mo siyang lagyan ng transition effect. Like example ito. Ayan. Pwede mo siyang lagyan ng ganyan. Ayan. Pipili ka lang din. Again, ta-download mo din itong mga to para magkaroon ka. Pipiliin mo lang dito kung gaano ka bagal ang gusto mo. Ayan. Pag pataas yung number, mas mabagal. Pag mas malait, mas mababa. Ayan, mas mabilis. So, dito lang tayo sa ating camera. Tignan ulit natin. Play ulit natin. Kung gusto mong baguhin, tap mo lang ulit to. Baguhin natin. Ulit natin. Okay, ayan na po siya. Dito sa mismong video, kung gusto mong lagyan ng mga effect or kunwari emoji, dito lang din siya sa layer. Tap mo yung text kasi dito sa text meron na siyang mga emoji dito. Ayan. Ayan. Na-adjust mo siya kung gaano kalaki ang gusto mo. Ayan. Place mo siya kung saan mo gusto. Ayan. Tapos, ito may in-animation din siya kung paano mo siya gusto lumabas. Ayan. Ayan. Mamimili ka lang dyan kung anong type mo. So, ayan. So, try natin i-play. O, diba?
Kung text naman ang gusto nyo, pwede rin naman. Tapat nyo lang siya sa gusto nyo lagyan ng text. Tapos, click mo ulit yung layer. Tapos mo yung text. Lagay ka ng text. Palitan mo ng font style. Ayan, kung gusto natin baguhin yung font color. Ayan, palitan lang ulit natin yung white circle dyan sa gilid. Ayan, meron na tayo. Lagyan din natin ng in animation. Pili lang tayo ng type natin. Ayan, meron na siya. Ayan. Kung gusto mo din lagyan ng background sound dito, pwede din naman. Dito lang yan. Pili ka lang ng gusto mo background sounds. Like for example, sa akin ay ano ba? Ito na lang. Ayan. Click mo lang yung plus sign para mag-effect and i-move mo to dito. Kung saan mo gusto mag-start yung music, mamumove mo siya, i-hold mo lang, tapos punta mo sa kung saan mo gusto mapunta. Ayun. So, pag may music na, try nating play. May sounds na siya. So, kung gusto mo hinaan yung sounds, click mo lang ulit yung sounds dito na nilagay mo and dito mo siya may hinaan. Ayan. Try mo ulit. Okay na. Ganun lang yun guys. Paulit-ulit lang. Kung gusto mo maglagay ng kung ano-ano dyan, pwede. Okay, bahala. Or kung gusto nyo naman, lagyan nyo ng mismong boses nyo dito sa voice. Ayan. Tap mo yung voice. Tapos okay mo lang yan. Tapos pag pinindot mo yung start, tapos pwede ka na magsalita kung anong gusto mo sabihin. Ganun lang yan guys. So, syempre, ang inyong video hindi rin kompleto pag walang end. So, ilalagay ng end. Ganun lang din sa media. Pili ka ng background. Ayan. Tapos, tap mo yung check para mag-effect. Then, maglalagay lang tayo ng ending message like ng thank you for watching. Please subscribe. Subscribe for more videos. Ayan. Tap okay and okay na siya. Again, kung papalitan mo ng font style, ayun lang, doon sa A na yun. Tapos font color, ganun lang din. Ayan. Lagyan mo ng animation. Ayan. Marami kang pagpipilian. Dito, makikita mo rin. Basta yung may mga ganito, yun yung mga bilis niya kung gaano siya kabilis lalabas. Mas mababang number, mas mabilis. Mas mataas na number, mas mabagal. Ayan. So, ayan. So, in animation, overall animation, pwede rin kung anong gusto mo. Marami kang pagpipilian dyan.
Okay. Ayan, namili ka lang kung anong gusto mo. So, ayun guys. Try natin. I-play. Ito ulit. Ito. Kung paano gusto mo siyang magpalit. Transition effect. Ano ba? Ayan. Ayan. Ito ulit. Kung gaano kabagal lang gusto mo. Tap check lang ulit. Then, try natin i-play. Ayan, okay na guys. Ganyan paano mag-edit ng video na pwedeng i-upload sa inyong YouTube channel. So, pagtapos yung mag-edit ng video, tap mo lang itong may arrow na pa left or right. Left. Ayan na siya. Ito na yung video na in-edit mo. Ngayon, isi-save na natin siya sa inyong phone. Paano mag-save? Dito lang sa may ito, sa button na to. Tap mo lang yan. Then, para ma-save siya, kailangan mo siyang i-export. Dito, pwede kang mamili kung anong resolution ng quality ng video mo, kung anong gusto mo. So, ayan. Marami siya dito. Frame rate, kung ilan. Resolution. Ayan. Tapos, kung okay na yung settings mo, tap mo lang. Ayan. Nag-save na siya. After nitong mag-save, nag-exporting project, kung nag-done na siya, pwede mo na siyang i-upload sa inyong YouTube channel. Thank you for watching. Sana nagustuhan niyo yung video ko. And, i-subscribe mo na yan. Bye!